Hello friends! Welcome back again to Digital Era. Para sa araw na ito ay i-share ko po sa inyo ang mga basic Ilocano words na karaniwang ginagamit natin sa araw-araw. At sana itong video na ito ay makatulong para sa mga nagnanais na matuto ng salitang Ilocano. Pero bago tayo magsimula, wag po sana nating kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po tayo sa aking mga latest video. Una, hulaan, hulaan, pugtuan, pugtuan. Halimbawa, hulaan mo nga kung ano ang iniisip ko. Hulaan mo nga kung ano ang iniisip ko. Pugtuam man no anya ti panpanunutek. Pugtuam man no anya ti panpanunutek. Pangalawa, kumukulo. Kumukulo. Ang kumukulo sa Ilocano ay agburburek. Agburburek. Pagpakuluan naman, pakuluan, sa Ilocano ay paburkon. Paburkon. Okay? Pagkulo naman, kulo. Kulo sa Ilocano ay burek. Halimbawa, kumukulong tubig. Kumukulong tubig. Agburburek nga danom. Agburburek nga danom. Pangatlo, humilik. Humilik. Sa Ilocano ay agurok. Agurok. Halimbawa, malakas siyang humilik kapag lasing. Malakas siyang humilik kapag lasing. Ti Ilocano na ket, napigsa iso na nga agurok no nabartek. Napigsa so na nga agurok no nabartek. Okay? Next po ay duyan. Pag sinabi nating duyan, sa Ilocano ay indayon. Indayon. Maglagay ka nga ng duyan sa pagitan ng dalawang puno. Maglagay ka nga ng duyan sa pagitan ng dalawang puno. Mangikabil ka man ti indayon di tabaet ti duwa nga kayo. Mangikabil ka man iti indayon di tabaet ti duwa nga kayo. Next po ay hingalo. Ang hingalo po sa Ilocano ay bugsot. Bugsot. Pag naghihingalo naman, naghihingalo, ti Ilocano na ket agbugbugsot. Halimbawa, naghihingalo na ang batang nasagasaan noong kami ay dumaan. Naghihingalo na ang batang nasagasaan noong kami ay dumaan. Ilocano na ket agbugbugsot adyo ubing nga nadalisan, idi sumangpet kamin. Agbugbugsot di ubing nga nadalisan, idi sumangpet kamin. Okay, next po ay alisin sa pagkakatali. Alisin sa pagkakatali. Sa Ilocano ay warwaran. Warwaran. Halimbawa, alisin mo sa pagkakatali ang ibon para makawala. Alisin mo sa pagkakatali ang ibon para makawala. Ti Ilocano na ket warwaram iti pagkagalot na jibilit tanong makapanaw. Warwaram iti pagkagalot na jibilit tanong makapanaw. Okay, next po ay matuyo. Matuyo sa Ilocano ay mamagaan. Mamagaan. Halimbawa, antayin mong matuyo ang mga dahon bago sunugin. Antayin mong matuyo ang mga dahon bago sunugin. Urayem nga mamagaan dagiti bulong bago puuran. Urayem nga mamagaan dagiti bulong bago puuran. Ang susunod ay kapain. Pag sinabi natin kapain ay karawaan. Karawaan. Pag kapa naman, kapa, sa Ilocano ay karawa. Karawa. Halimbawa, pakikapa mo nga ang diaper ni baby baka basa. Pakikapa mo nga ang diaper ni baby baka basa. Sa Ilocano ay pakikarawam man ta diaper ni baby baka nabasa. Pakikarawam man ta diaper ni baby baka nabasa. Okay, next po ay maghanda. Maghanda, halimbawa maghanda para lumabas. Agrubuat. Agrubuat. Example, maghanda ka na at tayo'y aalis.
Maghanda ka na at tayo'y aalis. Agrubwat kan ta pumanaw tayo. Agrubwat kan ta pumanaw tayo. Next po ay mapaltos. Pag sinabi nating mapaltos ay agkapuyo. Agkapuyo. Okay? Next ay magpaalam. Magpaalam ay agpakada. Agpakada. Pagpaalam naman, paalam ay pakada. Pakada. Halimbawa, magpaalam ka muna bago umalis ng bahay. Magpaalam ka muna bago umalis ng bahay. Agpakada ka nga umuna bago pumanaw iti balay. Agpakada ka nga umuna bago pumanaw iti balay. Then next ay mag-ipon. Mag-ipon sa Ilocano ay agurnong. Agurnong. Pag-ipon naman, ipon sa Ilocano ay urnong. Urnong. Mas mabuting mag-ipon tayo ng kabutihan dito sa lupa. Mas mabuting mag-ipon tayo ng kabutihan dito sa lupa. Na may mayat nga agurnong tayo tinasasaya at dito'y daga. Na may mayat nga agurnong tayo tinasasaya at dito'y daga. Okay? Ibahagi. Ibahagi ay agbingay. Agbingay. Pagbahagi naman, bahagi ay bingay. Bingay. Halimbawa, magbahagi ka ng tulong sa mga nangangailangan. Magbahagi ka ng tulong sa mga nangangailangan. Ti Ilocano na dati ket mangibingay ka ti tulong iti agkailangan. Mangibingay ka ti tulong iti agkailangan. Next ay umirap. Umirap or umirap. Agkusilap. Agkusilap. Pag irap naman, irap ay kusilap. Kusilap. Huwag mo akong irapan. Huwag mo akong irapan. Ilocano na ket madinak nga kusilapan. Madinak nga kusilapan. Okay? Magdura. Magdura ay agtupra. Agtupra. Pagtupra naman, sa Tagalog ay dura. Dura. Halimbawa, dura ng dura. Dura ng dura. Sa Ilocano ito ay tupra nga tupra. Tupra nga tupra. Next ay isa-isahin. Isa-isahin, sa Ilocano ay maysa-maysaen. Maysa-maysaen or binsa-binsaen. Binsa-binsaen. Halimbawa, isa-isahin mong itayo ang mga natumbang halaman. Isa-isahin mong itayo ang mga natumbang halaman. Ti Ilocano na ket maysa-maysaem nga ibangon dagiti natumbang nga halaman. Maysa-maysaem nga ibangon dagiti natumbang halaman. Next ay ihalo. Pag ihalo ay ilaok. Ilaok. Pag naman halo, halo ay laok. Laok. At kapag naman haluan ay laukan. Laukan. Halimbawa, masarap haluan ng gulay ang karne. Masarap haluan ng gulay ang karne. Ti Ilocano na ket naimas nga laukan ti nateng jay karne. Naimas nga laukan ti nateng jay karne. Okay, next po ay makapal. Makapal sa Ilocano ay nabengbeng. Nabengbeng o di naman kaya ay napuskol. Napuskol. Halimbawa, bumili tayo ng makapal na kumot para sa malamig na panahon. Bumili tayo ng makapal na kumot para sa malamig na panahon. Sa Ilocano, ito ay gumatang tayo tinapuskol nga ulos para itinalamog nga panahon.
Gumatang tayo, tinapuskol nga ulos para iti nalamot nga panawon. Next ay luwagan. Luwagan ay palukayon. Palukayon. Pag sinabi naman nating maluwag, maluwag, sa Ilocano ay nalukay. Nalukay. Okay? Next po ay lumingon. Lumingon ay tumaliyaw. Tumaliyaw. Paglingon naman, lingon, sa Ilocano ay taliyaw. Halimbawa, lumingon ka muna sa kalsada bago tumawid. Lumingon ka muna sa kalsada bago tumawid. Tumaliyaw ka nga umuna di kalsada bago bumalasiw. Tumaliyaw ka nga umuna di kalsada bago bumalasiw. Okay? Next po ay mapaso. Mapaso ay masinit. Mapaso sa Ilocano ay masinit. Mag-ingat ka sa kaldero, baka ka mapaso. Mag-ingat ka sa kaldero, baka ka mapaso. Aganad ka dita kaldero, baka masinit ka. Aganad ka dita kaldero, baka masinit ka. Okay? Next po ay magaspang. Magaspang, ti Ilocano nakot nakirsang. Nakirsang. Example, magaspang na bato. Magaspang na bato. Nakirsang nga bato. Nakirsang nga bato. Okay, next po ay malagkit. Pag sinabi nating malagkit, ito ay napugkot. Napugkot. Okay? Napugkot. And susunod po ay tumawid. Tumawid sa Ilocano ay bumalasiw. Bumalasiw. Halimbawa, nakakatakot tumawid sa malalim na ilog. Nakakatakot tumawid sa malalim na ilog. Makabuteng ti bumalasiw iti naunog nga waig. Makabuteng ti bumalasiw iti naunog nga waig. Okay? Susunod ay magreklamo. Magreklamo. Agtanamitim. Agtanamitim. Okay? Susunod ay tumango. Tumango. Ti Ilocano nakot agtangod. Agtangod. Halimbawa, tumango ka lang kapag ikaw ay sumang-ayon. Tumango ka lang kapag ikaw ay sumasang-ayon. Ti Ilocano nakot agtangod ka lang no si kakot pumaypayag. Agtangod ka lang no si kakot pumaypayag. Next ay matagpuan. Matagpuan sa Ilocano ay masarakan. Masarakan. Halimbawa, sana lang matagpuan mo na ang iyong hinahanap. Sana lang ay matagpuan mo na ang iyong hinahanap. Ti Ilocano nakot masarakam kuman di birbirukum. Masarakam kuman jay birbirukum. Okay? Next ay makahalubilo or makihalubilo. Makihalubilo sa Ilocano ay makidapay. Makidapay. Halimbawa, makihalubilo ang ibang tao. Makihalubilo sa ibang tao. Ti Ilocano nakot makidapay iti sabali nga tao. Makidapay iti sabali nga tao. Next po ay mapanganib. Ang mapanganib sa Ilocano ay napiggad. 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 Okay? Next ay singil. Pag sinabi nating singil, sa Ilocano ay singir. Singir. At pag maningil naman, maningil, sa Ilocano ay agsingir. Agsingir. Halimbawa, sa panahon ngayon, mahirap maningil ng pautang. Sa panahon ngayon, mahirap maningil ng pautang. Itattanga panawon, narigat ti agsingir ti pautang. Itattanga panawon, narigat ti agsingir ti pautang.
Okay? Next po ay daanan. Daanan. Sa Ilocano ay daw-asen. Daw-asen or dagasen. Dagasen. Halimbawa, daanan na lang kita sa bahay nyo. Daanan na lang kita sa bahay nyo. Ti Ilocano na ket dagasen kalatta itabalayon. Dagasen kalatta itabalayon. Okay? Next po ay tampo. Pagtampo, sa Ilocano ay pasugnod. Pasugnod. At pag magtampo naman, magtampo, sa Ilocano ay agpasugnod. Agpasugnod. Example, huwag ka nang magtampo at babalik din naman ako. Huwag ka nang magtampo at babalik din naman ako. Ti Ilocano na datoy ket madikan nga agpasugnod ta agsublinak matlaeng. Madikan nga agpasugnod ta agsublinak matlaeng. Okay? Next po ay akalain. Akalain or akala. Ang akalain po ay maipagarop. Maipagarop. At pag akala naman, akala, ito ay pagarop. Pagarop. Halimbawa, akala ko hindi mo alam. Akala ko hindi mo alam. Pagarop ko or kunakman no madim nga ammo. Pagarop ko madim ammo. Or kunakman no madim nga ammo. Okay? Next po ay biro. Pag sinabi nating biro, ito ay angaw. Angaw. Pag magbiro, ti Ilocano na datoy ket agangaw. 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 At pag biruin naman, biruin, ti Ilocano na ket agangaw or angawon. Angawon. Halimbawa, biruin mo na ang lasing, wag lang ang bagong gising. Ti Ilocano na datoy ket lukwomon ginabartek, madilang jay kaririing. Lukwomon ginabartek, madilang nga jay kaririing. Okay? Next ay kalagayan. Kalagayan, ti Ilocano na ket kasasaad. Kasasaad. Halimbawa, kumusta naman ang kalagayan mo? Magaling ka na ba? Kumusta naman ang kalagayan mo? Magaling ka na ba? Ti Ilocano na ket, kumusta ti kasasaad mo? Nalaing kan aya? Kumusta ti kasasaad mo? Nalaing kan aya? Okay, next po ay tulala. Tulala sa Ilocano ay nakamulengleng. Nakamulengleng. Halimbawa, tulala sa isang tabi. Tulala sa isang tabi. Ti Ilocano na ket nakamulengleng iti maysa a sulinek. Nakamulengleng or nakamulengleng iti maysa a sulinek. Okay? Okay mga kaibigan, hanggang dito na lang po at sana meron po kayong natutunan sa aking video. Huwag po sana nating kalimutang suportahan ang aking channel at mag-share na naman po ako ng mga panibagong Tagalog Ilocano words and sentences sa aking mga susunod na video. Hanggang sa muli at maraming salamat po sa panonood. Thank you so much. Agyaman na.